sana nasa tutorial also yung bahay ko na yan. Talagang kinuha nila yung bahay, no? Baka naman yung bahay na isa. It's a river cruise. Meron nakalagay. Restaurants. Ito Filipino, ayan. Kusina ni Nanay Maria. Casa, ayan, kusina namin. Casa Unisan. Unisan. Halika. Time for the At yung ating mga pong pinis. Ready! Go! Ayan po mga kaibigan, si Cardo Sien! Ayan po, namumuna Sien! Namumuna Sien! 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 Kinakala naman! The Battle of Mactan. The early years of Spanish invasion marks the start of organized Filipino resistance against foreign aggression. The defeat and death of Magellan is a humiliation. Pagling na paparang, bayaang humalik ang simoy ng hangin, bayaang sa huling masaya't awiking ng darapong ibon sa kurus ng libing ang buhay payapang ikinaaliw. Bayaang ang araw na lubhang maningas, pawi ng ulan, gawing pawang ulap, maging panginuring sa langit umakyat, at ang aking daing ay mapakilangkap. Bayaang ang aking maagang pagpanaw, itangis ng isang lubos na nagmamahal. Kung may umalala sa akin ng dasal, ako'y iyo sanang idalangin naman. Idalangin mo rin ang di nagkapalad na nangamatay na't yaong nagahirap sa daming pasakit at ang lumalanghap naming mga ina ng luhang masaklap. Idalangin 10 ng bawat ulila at nangapitiit na tigib ng dusa. Idalangin mo ring ikay matubos na sa pagkaating lalong binabata. Kung nababalot na ang mga libingan ng sapot na itim ng gabing mapanglaw at wala ng tanod kundi pawang patay, huwang gambalain ang katahimikan. Pagpitaganan mo ang hiwagang lihim at mapapakinggan ang tinig marahil ng isang salteryo, ito ngay ako ring inaawitan ka ng aking pag-ibig. Rizal was told to stand on a grassy lawn between 2 lampposts in the Bagumbayan field, looking towards the Manila Bay. He requested the firing squad commander to shoot him facing the firing squad, but was ordered to turn his back against a squad of Filipino soldiers of the Spanish army. Apunte! Fuego! Jose Rizal's execution was carried out when the command Fuego was heard, and Rizal made an effort to face the firing squad. But his bullet-riddled body turned to the right, his face directly to the morning sun. Rizal exactly died at 7:03 a.m., and his last words before he died were those said by Jesus Christ. Mga katipunan!
Maraming salamat, kapatid ng ako. Katipunan! Napakarami na ang naging biktima ng mga Espanyol. At mas marami pa ang namamatay kapag hindi natin pinigilan ang kanilang mga api. Walang pigil mula sa isang bayan nagsusumigaw at naghahanap ng liwanag na kinabukasan. Ilabas niyo ang inyong mga sedula. Ilabas ang mga sedula! Masdan ninyo ang munting papel na nagpapaligid sa ating lahat. Panahon na upang ating wakasan ang ilang daang taong pananakot ng Espanya. Sa gabi ng 29, ilang araw mula ngayon, sisimulan na natin ang revolusyon! Revolusyon! Isusuong natin ang ating mga buhay sa panganib. Sa labanang ito, para sa ating kalayaan. Kulang na tayo sa sandata. Mas malakas na ang mga baril at kayo ng mga Kastila. Mas malakas ang aliyaw-naw ng ating mga siyaw. Tama! Ang patawag ay simbolo ng ating lahi. Ito ang pagkakakilanlan ng ating kultura at ng ating bayan. Meron itong kulay puting kapsulong, simbolo ng katutunan. At sa bawat sulong ay may mga bituin kumakatawan sa tatlong pangunahing isla ng Pilipinas. Ang Luzon, Panay, at Mindanao. Bakit po may araw ng bandila? Kabilang din sa ating disenyo ay ang araw na may walong sinag. Ito ay sumisimbolo sa walong lalawigan na nagipagsik laban sa mga pangalanong Kastila. Bakit naman po ganito ang kulay ng ating bandila? Ang paggamit ng kulay paborita sa watawat ng Estados Unidos. Ito ay nagpapakita ng pasasalamat natin sa proteksyon na binigay nila sa ating bansa. Ang kulay pula ay sumasagisag sa kabayanihan at kalitingan. Ang asul naman ay sumasagisag sa kalayaan, katotohanan at katarungan. Ang kulay puti ay sumasagisag sa pagkakampay at kayang kapatira. At ang walong sinat ng araw ay sumisimbolo sa walong probinsya unang sumali sa revolusyon. Ito ay ang Cavite, Bulacan, Batangas, Laguna, kasama din dito ang Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija at Manila. Ito ang kwento sa likod ng disenyo at paglikha ng ating watawat. Ang simbolo ng Pilipinas. Sige na anak, ituloy mo na ang ginagawa. Opo, inay! Ngayong ika-12 ng Hunyo, 1848, sa bayan ng Cavite-Queo, lalawigan ng Cavite. Ako, si Don Ambrosio Gonzales Bautista, Auditor Tigera at Sadyang Komisyonado na itinalaga upang ipahayag na pangalan ang tanging araw na ito ng pamahalang diktadoryal sa Pilipinas ayon sa kalabas ng kataas-taasang diktador Toribio Aguinaldo Ivan. Tayo mga nagkakatibon, nagsilagdan sa sinumpang ito, ay pinapahayag natin ngayon at pinasisilayan sa ngalan ng buong Pilipinas ang ating karapatang makapamuhay ng malaya at nagsasarili, hiwalay at kalas na kalas sa kapangyarihan ng Espanya. At ngayon, nasa harap niyong watawat na iwawag-iway sa harap nitong kapulungan. At manunumpa naman tayo lahat ng buong daigdig na ito'y mamahalin at ipagtatanggol hanggang sa kauli-uliang patak ng ating dugo. Mga mahal kong kababayan, ilagay ninyo yung kanang kamay sa kaliwang itim at sabay-sabay natin awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Mabuhay ang aking
Ano ito? Magbigay sa simbahan ang kawalan indulensya. Ano itong nababalitaan ko? Nais ako may pakasal kay Linares? Sa lalaking hindi ko naman mahal? Hindi maaari. Si Jesus mo lamang ang mahal mo. Wala akong ibang mahal sa lahat, kundi si Jesus mo lamang. Jesus mo, mahal mo. Ganun din ako. Hindi kita nalimot ni minsan.